Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron po kaming one whole lechon. Ayan, laki po, ang sarap po nito. And don't worry po mga ka-studio dahil po kakain lang po kami hanggang sa mabusog na po kami. Saka yung tira nito dahil ang laki nito 50 to 60 packs po ipamimigay namin sa mga relatives at mga kapitbahay namin dito po. Kasi matagal na din silang hindi nakakain ng lechon dahil sa pahirapan talaga ngayon sa crisis. Saka hindi po mangyayari itong mukbang na ito po kung hindi dahil sa isang mabait na tao po na nag-sponsor ito po. Si King Limhar. So maraming salamat po ma'am. Thank you ma'am. So this is also a collaboration video po. Online collaboration with King Limhar po. Isang Pinoy Cebuana na nakatira ngayon sa Malaysia. Tsaka mayroon din siyang bahay dito sa Cebu po. Bait niya po. Maraming salamat ma'am. Hindi kami makapaniwala po na ganito po kakuhan yung sponsor. No? So, sobrang laki na po nito talaga. Saka dahil sa nagbigay ka po sa amin ng blessings po, ipamamahagi din po namin sa mga kapitbahay po namin po. Sana po maging masaya din po sila ba. Si King Limhar po pala ay isang mukbanger din po. As of now po, mayroon na po siyang 9,000 subscribers. So madami na po. Malakas din kasi siyang kumain no? At nakakagana talaga. Dami. Saka po, after ng video po namin ito, premiere kami ng 7 p.m. Mayroon din siyang premiere ng 7:30 p.m. Kaya abangan din po natin po. So since pareho po kami ng kakainin, lechon din po. So after nito sa amin, puntahan po natin just 7:30 din po yung premiere niya po. Mabait po yan. Tsaka suportahan din natin po. I-subscribe na natin mga ka-studio at Opo. don't forget to on the notification bell. Opo. So iyan na po mga ka-studio. Maraming salamat po King Limhar po. Pray muna kami. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan, kainan na po tayo. Wow. Grabe, sobrang lutong niya. Si Sax nga po pala, tulog pa po. Ito yung favorite part na. The best part ng lechon, yung balat. Saka meron din kami ditong mangga. Meron ding pipino at sausawa na maraming sili. Yan, kunin ko na ito. Wow. Oh, grabe ang laki. Wow. Grabe, ang laki yan pa din. Yan. Siyempre, para sa iyo ito. Thank you. Wow. Kain po tayo. Kuha mo na ako ng sakin mo. Grabe ito Kanang lutong. Kain na tayo pa. Yan. First bite po para sa inyo po mga studio. Grabe, ang sarap po. Yan may umuusok-usok ka mang, mainit pa siya. Ito yung sasawa namin, no? Yan ang sarap niya, ang daming nilagay.
Ang sarap. Sunday's best pa ito. Kasi maraming litson sa amin dito kapag Sunday. Sa inumin po namin pala, meron po kaming limonsito juice. Kuha tayo ng dito na part of belly ba? Hindi mo dinala yung isang kano? Dinala ko yung dito pa din. Ito sa tulangan. Yan. Wow, ang bango niya mga ka-studio. Wow. Yeah, grabe mang. Init pa po. Umusok pa. Musok pa. Sunsupang. Wow. Yan oh. Dito yung ang lasa talaga dito. Sa may belly na part. Oh, yan oh. Ang bango pa din. Ang grabe, ang bango. Wow. Ang init pa niya mang. Grabe. Yan po, ang daming ingredients sa loob dito mang. Ang sarap dito mang. Yan, sus, ang bango niya. Yan, may mga lamas. Init pa. Lagay ko na dito mang, ang bango. Yan. Yung ribs man na part, oh, yan oh. Sarap din yan mang. Wow. Ang sarap po. Malasang malasa sa loob. Usok-usok po mo. Bagong luto pa po ito pagpunta namin doon. Tsaka pag dating namin dito sa bahay, since pwede na yung back ride dito sa amin, kami dalawa yung kumuha ng lechon. Pagdating, minukbang agad namin.
Kasi masarap to kapag mainit talaga yung lechon. Daming matutuwa po nito mamaya po. Kasi magkakaulam sila nito ng lechon, no? Maraming salamat talaga, no? Kim Limhar. Thank you so much, ma'am. Para lang po kaming may fiesta nito. Sa birthday ko nga, wala kaming, wala kaming inasal. Hindi kasi namin afford tong ganito kalaki ngayon, no? Sa ngayon ba? Sarap talaga niya, ma? Gusto mo ba? Ito dito. Wow. Wow. Oh, grabe ang laki niya. Yan, kain po tayo. Tagubgob na. Panit. Finger linking good, you know. Dito yung part na kuha, no? Ribs. Yan, ang lasa niya, no? Lami, kini buko, kitkiton. Si Sash, mga ka-studio, hindi pa nagising. Pagising ato yung taka yun, mayroong lechon. Dami alam lanon mo, eh.
Galing nila magtimpla ng lechon, no? Dito Cebu talaga famous yung lechon. Sa sarap ba? Yung babango. Dami kasi nilang nilagay ng mga kuha, no? Ingredients sa loob. Ano pang gusto mo? Dito pang gusok. Mm. Grapes part. Masarap mo dito eh. Ang bango niya mo, no? Yan, no? Dami ingredients sa loob. Yan. Paborito talaga yung best part ng lechon din yung panit na din dire, no? Ang yung belly side. Kasi nandyan yung mga ingredients sa kalagay ba? Kami siyo nabili ko pa. Grabe talaga, finishing to. Breakfast namin to mga studio kasi nagahan namin ngayon ba. Kasi kapag Sunday kasi madami nagbibidyoke. Kasi rest day ng mga tao pa ba? No? Nagkakasahan sa loob ng bahay nila. Yan. Grabe, ang busog ko na po. Ang dami kong nakain. Sarap nyo. Tapos unya, amo ning tataron. Among ipanghatag sa mga silingan. Thank you so much, Ma'am King Limhar. Opo. May mo. Ano yung kuhan mo? Para pahilis oh. Limoncito juice. And once again mga ka-studio po, ang kakulam natin ngayon at ang sponsor natin for today's episode po, King Limhar. Maraming salamat, ma'am. Thank you, ma'am. Puntahan po natin po after itong video namin po, premiere din po siya. So sana po matulungan na din natin siya po. Oh. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe, no? Dahil ang bilis po natin ngayon, nasa 34,000 subscriber na po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. Opo. So ayan. Shoutout mo na ako, ma'am. Abang kumakain pa po siya, shoutout mo na ako. Shoutout Kenneth Tura Luwalhati. Ito, kapitbahay namin to. Lagi nanonood ng mukbang namin. Shoutout Danit. Shoutout Giselle Chavez. Mr. and Mrs. Panyang and Oliver family from Bayugan City. Jan Basito from Tansa, Cavite. Jenita Nutarte. Yinyin Ulita. Lian Solano. Jubel Gamboa and Baby Jerich. Mark Vincent Gamboa. Jisa Galvez from Mitsui, Busan, Bahada, Davao City. Albano Mary Joy from Davao City. Shane Kylie. Ria Ibet. Ito, nagmumukbang nito si ma'am. Sarap din ang pagkain niya. Jenny Marie Pasculado from Consolacion, Cebu. Hi, taga Cebu. Vanessa Flores. Lilo Stitch. Mardy Flores. Mary Ann
Jamilia, Eileen Ronulo Mateo, Jamins Vlog. Ito mayroong channel. Happy birthday Angelina Dale at sa anak niya. Happy birthday. Sabay sila ng birthday mo? Happy birthday po. Dale family. Jinjay Tamban. Jizar Resento. Ito, nagbumukbang nito si Busing. Nasa ibang bansa siya ngayon. Tapos, pinifeature din niya mga restaurant. So, puntahan din natin yun to. Becerra family from Cagayan de Oro City. Ay po, Jane Gragasin. Advance happy birthday, Rodney Kumuda. Sa July 14. Advance Happy birthday po. Intin Manalo from Pasig City. Juby Abila from Malaysia. Mayo Kinunes ng Muntinlupa. Jeffrey Tubera at sa anak niya na si Jinaika Jane Tubera from Muñoz, Quezon City. Luz Morales. Akilia Haniman from UK. Juvenal Yuchi Mata. Brenda in the Kitchen. Ito, mayroon channel po. Mira Montiza. Elmarie Rica Hiaranon. Iyan na po. Maraming salamat po sa lahat ng nanood po. At kung bago ka lang sa channel ito po, don't forget to like and subscribe. At yun lang po mga ka-studio. Maraming salamat po sa lahat ng nagsuporta sa amin po. From the bottom of our heart po, from Visaya Studio family, maraming salamat po. Magpapaalam na po kami mga ka-studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!